ng mga nagbabagang balita. Kaso ng HIV cases sa Naga City at Camarines Sur tumaas ng 11% ngayong taon. Higit sa 10 milyon na halaga ng pinaniniwalaang shabu nasabat sa isang drug suspect sa Daet, Camarines Norte. Maagang bidding at paghahanda sa 2028 elections pinanawagan ni Congressman El Rey Villafuerte. At mga produkto na gawa sa stainless bees tampok sa isang symposium. Magandang gabi, narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Tumaas ng 11% ang naitalang HIV cases sa Naga City at Camarines Sur mula Enero hanggang Mayo ngayong taon. Mas mataas yan ng 11% kung ikukumpara sa HIV cases nitong 2024. Autoridad na nanawagan sa publiko na magpa-test kontra sa tinatawag na silent killer. Narito ang ulat. Nakapagtala ng 76 na kumpirmadong kaso ng HIV mula Enero hanggang Mayo ngayong taon. Ayon sa Naga City Social Hygiene Clinic, ang mga kasong ito ay mula sa mga individual na nag-avail ng kanilang serbisyo, bagamat hindi lahat ay residente ng Naga City. Karamihan umano sa naturang kaso ay mula sa age group ng mga kabataan. Ayon sa kanya, maaaring galing ang ilan sa mga karatig lugar, ngunit sa Naga City sila lumapit para sa gamutan sa naturang sakit. May naka-record ako digding 76 confirmed cases na nag-avail kan services. Pigi-emphasize ko yan na nag-avail kan services mita. Pwedeng bako man yan digdi sa mo na detect, haralo na iyan. Pero nagdigdi para either maghagad bulong, maghagad ng serbisyo na kaya ming itao. Taon-taon ay patuloy umano ang pagtaas ng HIV cases na kanilang naitala. Isa sa pangunahing hamon sa kanilang kampanya ay ang patuloy na stigma na kaakibat ng HIV na nagiging dahilan kung bakit marami ang natatakot o nahihiyang magpa-test. Siguro ang pinakahamon si stigma attached to the health concern is to HIV dahil siling ko sinakakapugol kang kadaklan na magpa-test, maaraman ang status ninda na gusto tang i-normalize ko ta. Kaya baga sige ming libot, sige ming promote kang services mi, pero although nagdakol na din si aware and very willing na magpa-test, pero kadakol pa kitang dapat maabot. Nananawagan din ang otoridad sa publiko, lalo na sa mga kabataan na maging bukas sa pagpapatest, kasabay ang pagtitiyak na walang dapat ikatakot sa pagpapatest sa naturang sakit. Anya, bukas ang 2 tanggapan sa lungsod sa lahat ng nais magpasuri at kasabay nito ay binibigyan din sila ng tamang impormasyon kung paano makakaiwas sa impeksyon na maaring humantong sa mas malalang komplikasyon. Actually, naglilibot kami lalo na ngunya na may mga katabang kitang NGOs. So, minsan nakapesto yan sa plaza. Dahil po masupog magrani. Si gusto din magpa-test, magbisita lang digdi sa muya sa opisina. Open kita from Monday to Friday, except holidays. Ang consultation time ta, 9 to 11 a.m. tapos 2 to 4 p.m. Nagtatao kitang allowance para sa counseling. Dapat kaya, sigabos sumapatest, maintindihan ninda ano ang mga goals kaing ginigibong testing services. Tapos, pigi-explain mo na din paano ka makakaiwas na magkaugwa ka ng HIV infection. Patuloy rin ang panawagan ng mga otoridad na buwagin ang stigma at magkaisa sa pagpapalaganap ng tamang kaalaman ukol sa HIV bilang susi sa proteksyon at kalusugan ng bawat isa. Nick De La Cruz, CSN. Kasabay ng pagpasok ng panahon ng tag-ulan, ang pangamba rin ng ilang residente sa bayan ng Milaor, Camarines Sur na baka maulit ang pagbabaha noong nakaraang taon. Representative El Rey Villafuerte may apela sa DPWH na i-release na ang pondo para sa Bicol River Basin Project. Si Regine Buesa detalye. Sa pagpasok ng tag-ulan, kasabay nito ang muling pangamba ng mga residenteng madalas binabaha sa Camarines Sur.
Isa na rito si Nanay Rosie ng Milaor, Camarines Sur. Sariwa pa ang alaala sa maladilubyo umanong naranasan nila dahil sa pagbabaha matapos madalasan ng Bagyong Christine. Ayon sa kanya, halos maubos ang kanilang mga gamit at bahagya na rin ang natirang maayos na parte ng kanilang tahanan. Ang papag na ito na ginawa ng kanyang asawa sa itaas ng kanilang bahay ang siyang nagligtas sa kanila sa gitna ng rumaragasang tubig baha. Ngayon na nagsisimula ang panahon ng habagat at tag-ulan. Bagamat sanay na raw sila sa ganitong sitwasyon, hindi maiwasang mangamba ni Nanay Rosie at ilang pang residente sa lugar lalo na kung sobra ang pagtaas ng tubig. Napupuot man po ka pag nagbaba ni Dieta. Mababa na naman. Yung tubig po. Yung problema ng tubig po, Dieta. Masakit ng tubig po, Diyo. Hararon po ang tubig kung nagbabaha. Nananawagan naman si Camarines Sur 2nd District Representative El Rey Villafuerte sa Department of Public Works and Highways o DPWH sa agarang pag-release ng pondo para sa flood mitigation project sa ilalim ng updated Bico River Basin Master Plan. Nananawagan po ako sa DPWH na i-release na ang mga pondo para maumpisahan na ang mga flood mitigation projects para mabawasan ang panganib sa ating mga kababayan na nakatira sa mababang lugar at palaging binabaha kahit konting ulan lang. Mismong si Presidente Bongbong Marcos na ang nagsabi na i-revive ang Bico River Basin Project para hindi na maulit pa ang pagbabaha nitong Bagyong Christine. Ginawa ni Villafuerte ang apela matapos ipahayag ng Pag-asa ang maagang pagpasok ng tag-ulan sa bansa. Sa panawagan ni Villafuerte, hinihikayat nito ang DPWH na simula na ang mga proyektong layong mapaigting ang flood control, lalo na't nagsisimula na ang masungit na panahon na nagdadala ng peligro sa mga nasa low-lying area. Regine Bue, CSN. Higit sa 10 milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat ng mga otoridad sa ikinasang buy-bust operation sa Barangay Logon, Daet, Camarines Norte. Ayon sa PNP Bicol, arestado sa buy-bust operation ng sospek edad 58 anyos mula sa Ermita, Maynila. Nakuha sa sospek ang isang malaking plastic sachet ng hinihinalang shabu at 4 na not-tied plastic sachet ng hinihinalang droga. Sa kabuuan, umabot ng nasa 10.2 milyon na hinihinalang shabu ang nakumpiska ng mga otoridad na sospek na nasa kustodiya na ngayon ng Daet PNP. Sa 2028 pa ang susunod na halalan, ngunit hinihikayat ni Camarines Sur 2nd District Congressman at Commission on Appointments Majority Floor Leader El Rey Villafuerte ang COMELEC na simulan na ang pag-aanda sa national elections. Narito ang ulat. 3 taon pa bago ang presidential elections, ngunit ngayon pa lang ay hinikayat na ni Camarines Sur 2nd District Congressman at Commission on Appointments Majority Floor Leader El Rey Villafuerte ang COMELEC na simulan na ang paghahanda sa susunod na national election sa 2028. Ginawa ni Representative Villafuerte ang pahayag sa pagharap sa Commission on Appointments ni Norina Tangaro Kasingal sa ad interim appointment nito. Based on your comments, and as far as I understand, the current supplier or provider is only good until 2025 election, extending to BARM. So, for the record, it's clear that the 2028 election, it's open for providers. It's not necessarily the current. So, taking from your statement, dapat the TOR and publication should be early. South Korean firm ang may-ari ng Miro Systems kung saan ito ang naging winning bidder na nagkakahalaga ng 17.9 billion pesos para sa 2025 midterm elections, ngunit for lease lang. 107,000 na automated counting machines ang ginamit nitong nakaraang halalan. Ayon sa COMELEC, bukas na sila sa posibleng bidders na interesado maging service provider ng poll body sa susunod na halalan. We follow the GPPB and the laws on that we publish our TOR and we publish also the invitation to bid with all the TORs. And anyone who can comply with our TOR can submit their bid on bid opening day. Bukas din ang COMELEC na muling gamitin ng ACMs na ginamit nitong halalan, ngunit ayon kay Villafuerte, dapat ay buksan agad ang bidding para sa masusing pag-aaral at background checking sa mga bidder. Dahil for lease lang ang mga makinang ginamit nitong nakaraang halalan, nananawagan si Villafuerte sa COMELEC na simula na ang paghahanda sa susunod na halalan para makapagsala ang komisyon ng mas competitive na service provider sa darating na halalan. Hopefully by next year, you already start the process for the 2028 preparations
considering that it's a presidential elections and it will enable an open, more transparent competition among potential providers. Is that correct, Senator Risa? Yes, Diba? Majority Leader. Kasi it doesn't mean that the current provider has won the bid. I think the 2028 election is still open for anybody since there's no loss to us because the current procurement is based on a lease. Diba? Unlike before, we had to recover the cost of the purchase. Chris Novello, CSN. Patay ang isang 32 anyos na lalaki matapos makuryente habang nagtatrabaho sa Cabusao, Camarines Sur. Si Eli Balbin sa detalye. Paalam po siya sa akin, tapos yun, nag-kiss, yumakap. Yung palagi niya kami pinagluluto, pinaglalaba, maano siya, parang maalaga. Talagang responsable siyang ama. Wala siyang bisyo, nagiinom siya, pero yung sapat lang, hindi ganong yung tama lang po, hindi siya naninigarilyo. Mabait na yan na tao, maraming kakilala, tsaka pala kaibigan po. Hindi akalain ni Rosario Blasco na yun na pala ang huling sandaling makakapiling niyang buhay ang kanyang asawa. Ang mister kasi ni Rosario, malamig ng bangkay nang bumalik sa kanilang tahanan matapos masawi ng makuryente nitong Biyernes sa pinagtatrabahohan nito sa Barangay Pandan, Cabusao, Camarines Sur. Ayon sa PNP at Kikagawad Armando Berin, nagtatrabaho ang biktima nang biglang umulan. Pinababa na umano ang biktima dahil sa lakas ng ulan hanggang sa aksidente itong madulas at madikit sa live wire. Sige lang trabaho nila rito, biglang umulan. Pero walang kuryente talaga, umulan. Siguro baka yung may problema doon na yung ground, umulan, siyempre nabasa yun. Ngayon, iyon, nagtatrabaho sila riyan. May binaba pa silang rito bakal. Mayroon dyan wire na Ngayon, yung bakal, binababa nila, nadulas yung yung tao. Pagkadulas po. So, yung bakal tumama sa wire ng kuryente. Ngayon, yung daganan yata yung daganan yung paano namatay. So, accordingly, yung yung tao or yung victim, may kasama siyang dalawa na nabubat po nung lumang classes. Tapos po, nung time na yun is umulan, pero nung pagkuha nila, tumigil na yung ulan. And accordingly, nadulas yung tao, yung victim, nadulas na kung saan po, yung buhat-buhat nilang process, nait nila yung kumbaga na nila yung pipe wire. So, yung dalawa, nakalayo, while yung yung biktima, hindi na siya nakalayo. Yun na po yung cause na nakuryente siya nung may live wire na sabitan po yung process. Hindi na umabot pang buhay sa ospital ang biktima at naulila nito ang asawa niyang si Rosario at ang isa niyang anak. Eli Balbin, CSN. Back to school na muli sa Lunes kaya naobserbahan na ang pagdagsa ng mga mamimili ng school supplies. Ilang magulang kanya-kanyang diskarte makatipid lang sa kanilang budget pambili ng mga gamit sa eskwela. May ulat si Darlene Lastrullo. Back to school na muli sa Lunes kaya naman dagsa ng mga mamimili ng mga school supply. Isa sa kanila si Mirna Zamora, isang ina na nagsusumikap pagkasyay ng 1,200 na budget para sa kanyang anak na babae na papasok pa lamang ng grade 7 sa isang pampublikong paaralan sa lungsod. Ang budget ko pa lang niya, nasa 1,200 lang. Mababakan ko pa lang kayo. Iba, sunod naman. Tapos Lunes pamambagang ereskulahan. Inuuna umano ni Nanay Mirna ang mahahalagang gamit tulad ng papel, lapis, notebooks at bag habang patuloy na naghahanap ng paraan upang mapunan ng iba pang kailangan ng kanyang eskwela. Pangalan akong mga uniform. Iyo pa lang nang nabakarot ko. Hindi lamang school supplies ang nagpapabigat sa bulsa ng mga magulang, kasabay ng pagtaas ng presyo ng gamit sa eskwela ay ang pagtaas din ng presyo ng mga pangunahing bilihin tulad ng bigas, gulay at iba pang pang-araw-araw na gastusin. Dahil dito, lalong nagiging hamon sa mga magulang ang pagbabudget para sa mga pangangailangan ng kanilang mga anak ngayong pasukan. Siyempre masakit.
marahalo na baga niya ng barakalo. Bakit talaga mag-budget ng sa eskwela. Samantala, kapansin-pansin ang pagtaas ng presyo ng ilang gamit sa eskwela ngayong taon. Marami ring mamimili ang namimili ng paunti-unti. Kadalasang inuuna ang papel, ballpen at ilang notebooks habang ipinagpapaliban muna ang pagbili ng uniforme, bag at sapatos. Inaasahang dagsa pa ang mga last-minute shoppers habang papalapit ang balik eskwela. Darlene Lestrulio, CSN. Dumating na sa Land Transportation Office Bicol ang nasa 270,000 na plaka ng mga motorsiklo mula 2014 hanggang 2017. LTO Naga District Office handa raw na pumasok kahit Sabado. May pamahagi lang ang libu-libong plaka. Narito ang ulat. Dumating na sa Land Transportation Office Bicol ang nasa 270,000 na plaka ng motor. Ang mga plakang ito ayon sa ahensya ay mga plakang binayaran ng mga motorcycle owner mula 2014 hanggang 2017. Ayon sa LTO Naga District Office na isa sa makakatanggap ng pinakamalaking bilang ng mga plaka, posibleng sa susunod na linggo nila simulan ang pamamahagi ng naturang mga plaka. Actually, and ang ifo-focus na lang namin ngayon is the distribution of plates, which will start right after na dumating po yung plaka, mag-start na po kami ng Saturday na releasing of plates from 8 to 5 in the afternoon. Matatandaan na dahil sa budget restriction, procurement issue, mga kaso at problema sa logistics ang naging dahilan ng pagka-delay ng mga plakang binayaran ng mga motorista mula 2014 hanggang 2017. Huli man at inip na sa kakaantay ng naturang plaka. Masaya pa rin si Tatay Jaime na mapapalitan na ang kanyang plaka. Mas magayong gawin epekto kaya kung ribayan si mga gabos na nagdaralaga na auto. Samantala, kinakailangan lamang na dalhin ng claimant ang isang valid ID, Certificate of Registration at Official Receipt, authorization naman at valid ID sa representative ng claimant. Habang deed of sale naman ang kinakailangan ng mga claimant kung hindi sa kanilang pangalan nakarehistro ang motorsiklo. Nick De La Cruz, CSN. Stinging sweetness, ilan lang yan sa tampok na produkto gawa sa stingless bees sa isang symposium sa Naga City. Pagtitipon nagbigay kaalaman sa mga local beekeeper sa siyentipiko at makabagong pamamaraan sa beekeeping. Narito ang ulat ni Regine Bue. Naging matagumpay ang pagbubukas ng kauna-unahang International Symposium on Stingless Bees sa Pilipinas na pinangunahan ng Central Bicol University of Agriculture o CBSUA, katuwang ang Department of Agriculture. Kasama sa aktibidad ang isang product exhibit na ibinibida ang mga produktong gawa sa stingless bees mula sa CBSUA sa Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Camarines Norte, Benguet, Malaysia at iba pang lugar mula sa loob at labas ng bansa. Nilahukan ang aktibidad ng mga eksperto, mananaliksik at stakeholders mula sa loob at labas ng bansa upang talakayin ang kahalagahan ng stingless bees at mga inovasyon mula rito. Isa sa mga dumalo ang provincial agriculturist ng Albay na si Cheryl Ribeta. Ayon sa kanya, isang malaking oportunidad ang maanyayahan sa ganitong pagtitipon. Nakakadagdag ito ng kaalaman patungkol sa stingless beekeeping. Aniya may product exhibit din dito na makakatulong sa mga local beekeepers na maipakilala ang kanilang mga produkto sa mas malawak na merkado. Sana we wish kaya na mas maraming farmers ang mag-engage dito sa beekeeping at sa mga stingless bees since makaka-add ito sa kanilang income. We have honeys na mahal din po siya pag binili natin. It's very nutritious at kailangan din na ng body natin. And then, itong mga byproducts ng mga bees and stingless bees na to ay talagang nakaka-add dito sa income ng ating mga farmers. So, this is very important for all of us. Layunin ng symposium na itaguyod ang scientificong pananaliksik at pagbabahagi ng mga makabagong kaalaman, partikular na sa pagpapabuti ng kalidad ng pathani mula sa stingless bees. Naglalayon din ito na lumikha ng mga oportunidad para sa kolektibong pagpapalitan ng kaalaman ng mga eksperto, practitioners, policymakers at stakeholders. Bawat lugar kasi sa bansa kabilang ang Bicol Region lalo na sa Camarines Sur ay malaki ang potensyal na maging producer ng mga produktong mula sa stingless bees.
Ayon kay Dr. Ramona Isabel S. Ramirez, Vice President for Research and Innovation ng CBSUA, isang malaking hakbang ito para sa pagpapaunlad ng pananaliksik at teknolohiya, lalo na sa larangan ng meliponiculture. It's being a pollinator. When we raise bees, in comparison with other livestock, kukonti ang kanyang input. In fact, after buying a colony, 3 to 4 months after, pwede na natin niyang hatiin. We can already have 2 colonies, and then if we place it in a site where there are coconut trees and other foraging crops, the stingless bees will thrive and will improve. It will develop. Ang gagawin na lang ng mga farmers or beekeepers ay mag-harvest every particular cycle. Malaking tulong ito para sa mga nagdanais magsimula sa industriya ng stingless beekeeping dahil mas lumilinaw na ang kahalaga nito sa agrikultura at kalikasan. Because stingless bee technology brings so many goods in the community, not only to the academicians, but also to the farmers. This is a source of livelihood to the farmers, and the investment is very low, but it gives more income. So, isa ito na mahalaga na talagang kailangan yung mga farmers ay matuto ring mag-alaga nitong stingless bee. Kasi this is an option while they are preparing the land, while after harvest, yung stingless bee nandiyan lang. Walang halos gagastusin. So, hindi ka magagastos ng feedings, lahat, because they forage to flowers, especially sa coconut. So, nagmo-multiply yung stingless bee. The more that the stingless bee multiplies, then the more the coconuts has been pollinated, mas maraming bunga. So yun yung advantage doon sa farmers. Samantalang magtatagal ang aktibidad hanggang Huwebes, 12 ng Hunyo. Sa Day 2, bibigyang diin ang innovation and collaboration, habang sa Day 3 naman ay magkakaroon ng Musapa Workshop and Farm Tour na gaganapin sa Camarines Norte. Sa pamamagitan ng symposium na ito, inaasahan na mabibigyan ng pansin ang kahalaga ng stingless bees hindi lamang sa ekonomiya, kundi maging sa pagpapanatili ng balansing kalikasan. Regine Bue, CSN. Double the fun ang saya at handog ng Kamsurmate Artist sa Pairaya Festival sa Bumbon, Camarines Sur. Kamsurmate Artist nagpapasalamat sa mga sumusuporta sa kanila. May ulat si John Amador. From Kaugma to Pairaya. Bisita at pinasaya ng Kamsurmate Artist ang barangay ng San Antonio sa Bumbon, Camarines Sur sa nalalapit na Pairaya Fiesta. Kasama siya nagtanghal sina Quincy, Aji, Lab Murillo, Signos at Atoms, kung saan isinabay sa dance showdown na isa sa aktibidad bago ang pista. Well, this is the first dance showdown during the Pairaya Festival. Ang Pairaya Festival, we've been doing that for 4 years now. And so far, masaya naman po ang buong barangay dahil ang lahat ay nagko-cooperate and nagpa-participate talaga in all events. Pero ngayon, masyadong masaya lang dahil from Kaugma Festival, binisita tayo ng Kamsurmate Artist. Sulit naman ayon sa Kamsurmate ang kanilang pagtatanghal sa Barangay San Antonio sa kagustuhang maipakita ang produktong talento ng probinsya. Yes, hello everyone. Hello mga badeng. This is Quincy. Yeah, nga pala si Atoms ng Flip Top. Nga pala si Signos, mapagmahal. Hi guys, I'm Lab Murillo. Ay, ako nga pala si Aji, hindi pala ako si Jay. This would be a perfect chance para i-showcase yung iba't ibang talents not only here in San Antonio but around Bumbon. And sobrang nakakatuwa and nakakataba ng puso kasi alam ko mga busy yung schedules nila pero binigyan nila ng oras para mag-perform sa San Antonio. And masaya dahil winelcome naman sila ng very heartwarming welcome ng San Antonio Bumbon ng mga artists ng Kamsurmate. Sina Atoms at Signos na nakapagtanghal na at kampiyon sa 2024 Flip Top 2x2
Marcos, ramdam ang mainit na pagtanggap ng mga taga-Bumbon. Pagdating namin, akala namin walang masyado manunod. Nung natapos naman yung performance namin, sobrang nakakatuwa dahil tinanggap kami ng crowd ng San Antonio, Bumbon. Maraming salamat kay Kapitan Dimple. Sobrang solid nitong event na to. Di namin inaasahan na ganun kainit yung pagtanggap sa amin. Siyempre, abangan nyo yung Element is Camsur Made, maghahatid ng mga musika na Dagdag pa ni Kapitana, mas palalakin pa ang pagdiriwang ng Pairaya Festival taon-taon. Malaking bagay din umano ang bagong pavilion na proyekto sa pamumuno ni Governor Luigi Villafuerte sa barangay, lalo ngayong tag-ulan na. We are so much grateful dahil palagi tayong sinusuportahan ng provincial government. Siyempre, headed by Governor Luigi Villafuerte and Kong El Rey Villafuerte. Jan Amador, CSN. Tuwing panahon ng karamdaman may isang nasasandigan ang mga taga Camarines Sur. Yan ang probadong serbisyo sa gabos na panahon, ang Kafuerte. Natulungan ng programa, labis ang pasasalamat sa programa ng Provincial Government ng Camarines Sur. Narito ang ulat. Sa gitna ng patuloy na pagsubok ng mga pamilyang Bicolano sa harap ng mga gastusin sa kalusugan, patuloy na nagiging matibay na kaagapay ng mga nangangailangan ng serbisyong Kafuerte program sa ilalim ng pamumuno ni Governor Luigi Villafuerte, Congressman El Rey Villafuerte at dating Governor ngayong 5th District Congressman na si Mix Villafuerte. Isa sa mga nakinabang sa programang ito ay si Carl Paulo Bonina, 29 years old mula sa San Vicente Pili, Camarines Sur. Si Paulo na na-diagnose ng psoriasis, isang kondisyon sa balat na nangangailangan ng regular na gamutan na therapy. Ayon kay Carl, umaabot sa 1,400 pesos ang kanyang lingkong gastos para sa regular na check-up. Hindi pa kasama rito ang pamahid, gamot at therapy na umaabot sa 650 pesos kada session 2 beses kada linggo o humigit kumulang na 3,500 pesos to 4,000 pesos kada linggo. Na-diagnose po may psoriasis. Ang sa kuya pong medical expenses ang sa sarong simana po nasa 1,400. Day pa po diyang kabali si mga tiga-apply, si mga ointment, si mga bulong. Tapos po ang sa kuya pong therapy twice a week na naghalaga ng 650 per session. Ang gastos po sa sarong simana mahalaw pong mga 3,500 to 4,000 po. Isa rin sa mga lumapit sa Kafuerte ay si Nelson Napagal, 60 years old mula sa Iriga City. Ayon sa kanya, umabot sa mahigit 150,000 ang operasyon ng kanyang asawa, halagang hindi abot ng kanilang kakayahang pinansyal. Dahil dito, lumapit sila sa serbisyong Kafuerte upang humingi ng tulong pinansyal. Ang inagadan po kami ng 150,000. 150,000? Tapos naman ang operasyon. Kaso mag-ano na po, therapy. Medyo po pinakapos naman kami. Ikaw ba may anak? Dahil dito, lumapit sila sa serbisyong Kafuerte upang humingi ng tulong pinansyal. Gov, Sir Luigi, Gov El Rey, Sir Mix, dakulaon pong salamat sa medical assistance na tigtataonin na po sa Muya. Sin Diyos po ang magbalos sa inyo po. Masalamat po ako kay Governor Luigi Villafuerte na natawan man po kami kay Tabang, kay Congressman El Rey po sa Iriga. Salamat po, Congressman Villafuerte sa Iriga po. Taga-Iriga po kami. Bukod sa mga nabanggit, araw-araw ay daan-daang benepisyaryo ang pumupunta sa Kafuerte Desk na matatagpuan sa loob ng Bicol Medical Center upang magpatulong sa kanilang gastusing medikal mula sa simpleng check-up hanggang sa malalaking operasyong umaabot ng daan-daang libong piso. Layunin ng serbisyong Kafuerte program na tulungan ng mga kapuspalad sa pamamagitan ng libreng medical assistance, subsidized medication, therapy support at iba pang serbisyong pangkalusugan
upang hindi na maging hadlang ang kakulangan sa pera at sa pagpapagamot. Sa tulong ng programang ito, nabibigyang pag-asa ang mga pamilyang Bicolano na sa gitna ng kahirapan ay may maaasang sandigan sa panahon ng pangangailangan. Patuloy ang panawagan ng mga opisyal ng lalawigan sa publiko na huwag mahiyang lumapit sa Ka-Fuerte Desk kung nangangailangan ng tulong, lalo na't hangarin ni na Governor Luigi Villafuerte, Governor-elect Elray Villafuerte at Congressman Migs Villafuerte na maabot ang bawat Bicolanong nangangailangan ng kalinga. Darlene Lastrulio, CSN. At yan ang mga may init na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.